Pasensya ka mo kung medyo na ulat trasar kita kay kita ka abot alin sa mga na kay na pagkutan. Iya ni hindi na ito pagdugayon, no? Dugay-dugay ka ron. Kato mo kami piliin na ron. Yari ana yung ambahan na nagatigulo, kinahidlaw ako. Pinahidlaw ako sa hakos mo, pinahidlaw ako sa halok mo. Diin ko nabalat ang tao, ang masadya nga tinion. May paglaog pa ay nakupatawan mo sa pihaksang nakayaan na ang paliban mo. Saksi Diyos nga ang tanan pinusulan ko, kung tanig magbalik ka na sa akong
Okay na? Amiyag to. Bahano nga nagatigulo, ginahidlaw ko. Para gina sa inyo tantarana, nga itong mga subscriber, no? Nagasuporta dito sa Kalingawan. Yari pagid, no? Dugangan lang na to, no? Yari pagid ang isa kang bahanon na nagtigulo kalimta mugidayan, no? Sinumpa mo sa pinagkasanay nga inuwa sa kanang kasay sa kalipay nagpatulad ko sa imo sino ang magtungtong na bayaan mo ako ikaw sa matihan inakong dukha sa pagsiway mo sa tugma ko daw halos magmatay sa taong kalisdanan ang mga palamang kung tanon kalimtan mo kinailangan daw sa matihan inakong dukha sa pagsiway mo sa tugma ko daw halos magmatay sa taong kalisdanan ang mga palamang tanon kalimtan mo kinailangan mapungkumahika sa kahinahilitaan ang pinipilit mong malarawan ang aking pinanglan isang sa pagtulong hindi ikaw umalitan ang pamangkot sa kaungalingon kalimtan mo kinailangan isang sa pagtulong hindi ikaw umalitan ang pamangkot sa kaungalingon kalimtan mo gidayhan Okay na? Ito no. Paano no? Magindulong lagid nato sa inyo tantanan. Pinagid sa aton mga pinalangga ng mga supporter o mga subscriber, no? Dito sa atong channel, no?
pinagit sa kay Ma'am Mary Cabargayara sa Florida, no? Subungan sa kay Ma'am Emily sa New York, no? Nasubong, yari na siya di sa Palanggiya, no? Sa ilang lugar, no? Nagbakasyon sila dire, no? Ma'am Emily Pedregosa. Mayong hapon lang din mo, no? Subong tayo ikaw pati lang kay siyempre, yari kasubong din sa Pilipinas, no? Sa tampilan sa Pilala ka barangay aton ulot, no? Mayong hapon lang din sa mga Pedregosa pamilya, no? Mayong hapon lang siya. Paglabi na sa mga atong mga pinalangga ng mga viewer o mga subscriber, no? Sa atong channel. Sa day Ma'am Health Chances, subong man sa day Ma'am Jima Munita. Mayong hapon lang kung mayong agalan sa kita ay siyempre aras sa lain na siya sa Singapore o sa Hong Kong. Subong man sa kadaya Abian Buboytan. Ini yari pa no ang aton nga special gid nga naga-suporta sa aton sa atong fanpage yara siya subong hari man sa atong nga channel pero karanista si Toto Edward Rivera ba kelas lang ko Toto Edward. Mayong hapon lang to kung mayong yung gabi ng galida ay gabi subong las inyo, no? Laban-laban gid siguro mga alas 11 alas 12 propo lang to Edward mo lang to, no? Ari siya, no? Ato mayong gabi lang. Antes na makita mo padayon nyari anay ang pila kang kasi out gikan sa atong mga kultura. Happy watching sa kay Johnny Lynn Liamo. Ngayong hapon. Hello, tatay daw gwapo ha. First new song is my favorite tani uhaw kaghandumanan pagintay. Salamat tabal ni Nong Eduardo Rivera. Okay. Happy watching na. Mayong hapon tayo pa shout out ko sa asawa ko nga si Rogeline Villamento nga ara sa Bacolod ka pa-request na lang sang kanta nga kampo nila Joy Himal o sino dapat masunod ako ang namunit ba damo ba ang wal ni Sir Philip Erabon. Happy watching daw madumduman ko sang kay eskwela pa ko sa elementary nga kada abot ko sa balay dayon ko pamati isang tape ni tatay pirot kag madumduman ko man ang nagtaliwan ko nga ama pwede mag-request tama sa kamal ni Yenzil Belandres. Happy watching Sa pagkamatuod ng wala naman ako sa pangabay ni iba, no? Pag suporta lang niyo diri sa atong channel, no? Kaga magsabagay. Kabay pa kung tani, no? Nga kumagano ka mo, hindi lang ninyo po skip ang atong atong mga ads, no? Kaya dira kita nagakuha sa atong nga pangapi-kape. Pangapi-kape, no? Napulit naman ninyo tanan na sa ako, namun na akong ginapabayan. Hindi lang ninyo pag-skip ang mga ads lang. Nagkawalan ninyo mga gwapahon mo na na. Mga artista. Kag pagkaon. Happy watching sa kay ka Utol TV. Happy watching. Galantaw sa. Kag sa mga barkada ko da sa Oton nililo pa shout out na lang kag subong man kay Jo Marie Kitano kag sa kay 4 months ang makro nga si Mulong Falera. Salamat gid kay halin sa kay Philip Irabon. Mayong hapon halin diri sa Perth, Western Australia pa request ang bago nga kanta OFW song halin sa kay Elinil Bilaong. Happy watching. Okay na tayo. Okay na? Yari galing ang paano, no? Mga baigit sa atong pinalangga na subscriber, no? Toto Edward, no? Wala gid mo nagalangan. Kag nagapalangga gid sa kagalingon nga lingwahe sa pulo. Yari ang paano ang gid pangabay. Sa
kulang sa kita. Pagpalit sa akin kung sa tingin taman karoon, tamdaman ang kahilipiyon. Ang nabuhaw, ikaw lamang ang makapaupa. Kung sa tingin taman karoon, tamdaman ang kahilipiyon. Ang nabuhaw, ikaw lamang ang makapaupa. Okay na, ang beto. Paano ang nagatigulo? Buhaw. Yari pagit ang masunod. Swerte ko pala ay akong kapalan.
na walay katapusan ang nagpapiling at umaga. Balitay walay katapusan ang nagpapiling nga handumanan. Okay no? Yan na to, no? Nahadulong na itong sinyo. Inyong gigit pangapay ng bando. Pangapay ito tunay. Sa atong pagdalaga na subscriber o kung nagasuporta sa sinyo natin. Eduard Rivera. Ngayong hapon ng sinyo. Okay. Antes na kitang padayon, mapawayo-wayo na inyong alagan. Matuki naman na kita sa pinakabasyon. Request Tatay Perot Christopher, hambal ni Antonio Ombajeno. Hambal ni Ninong Philip Irabon. Tingob lang kay nagligad sunday, wala ko ka request tayo. Ako na request wala tayo. Thank you kay kana hambal ni Nong Eduardo Rivera. Madamo ko no, salamat. Okay ro? Okay no? Yan pa yun no, yung pangabay no. Ano to kayo ginaw na Yeah. pangabay, Kampong Dilagyo. Ano to? Ilang tawag gina? Nalipat ko, wala mo to. Kampo nila Jo, Himalo, sino dapat masulo na kong namunit? Yari no? Nadua lang ay tao hatag ko
ito, no? Ang bahanon mo nagatigulo, kampo nila dyan. Yari pa kitang masunod, no? Nagatigulo, sino ang dapat masunod? Okay na? Ito. No? Bilong natin sa inyo ang bano, no? Katigulo ang kampo nila Diyo. Kag sino ang dapat masulong.
Okay? Itis na mga nakita mo pala yun. Do isama lang. Listening from Abu Dhabi, shout out sa family Apyang sa Barangay Pontok, Lemery. Salamat tayo pero tambal ni Blisilda Apyang. Happy watching. Batang Linton Store. Okay ba? Okay ba? Okay na. Madulot man kita sa inyo sa mga dua kambano, no? Kaya medyo magkulang pa sa kurusang oras, no? Nalakat na kita sa sa Arimin. Dito na magpumati ka rin. Alas 7, dito pag alas 9, no? Ang atong panda, no? At least, hindi lang siya kuda, no? May kautana na kita na sa buong nagkakantaman. Ang mga amigo man na to. Okay na? Magatulong kita sa inyo sa isa kang bano, no? Na nagantigulo, no? Bilang pang dual kanta, no? Happy watching sa kay Rodalyn Fabiania dyan sa may Dubai, mayong hapon. Kaya rin na lang galing, no? Atong galing na may tulong sa inyo. Nagantigulo, no? Peace nga nabilang. Halos hindi matupad ang mga problema sa mga katauhan na nagapilin siya. Daw di maamtos ang pagsakripisyo sa mga tumuluyong atubang kitang-igado. Ano pala ang tunay kung mga plano sa tatumalahan sa atong gobyerno. Pagod sa COVID-19, tanan kita ang nagabako kaagay isang pispis na sa hawla na pilang ko. May gahulat pa ay nakahilwanan na kinatiganan para sa ating tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaumagod, ang kasulhanin at hindi lamang kita magbulag ng pag-asa. Kaya nga itong Ginoo may ginatiganan. Kayang kaluwasan lamang sa kagsatang sa hukot na pagbubugang nagsalig sa iya. May gahulat pa ay ang nakahilwayan na ginatiganan para sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaumagod, ang kasulhay atong hindi lamang kita magtulang ng pag-asa. Kaya nga itong Ginoo may ginatiganan. Kayang kaluwasan lamang sa kagsatang sa hukot na pagbubugang sa iya.
sa iyo. Okay na? Mo ito no bilang aton gagit dulunggit sinyo no. Bilang no bilang pagpanumdum lang la no, sa aton nga mga kauturan. Yari pagit no. Saglit kayo. So ginapos na kita sa paano sang timpo yari bilang pangatapusan nato ng dulong sa inyo. Ini isang kambarang na nagatigulo. Dipintihan ang kabataan. Saglit kayo madami kasbong, hindi lang COVID-19 sa mga balatian sa kabataan, may dinggi, no? May mga trangkaso, no? Yari, ang ambahan na nagatigulo, dipintihan ang kabataan. Kaya ang lakat sa itong panahon, nagdadala ang sitwasyon. Dapat natin protektahan ang wasdang lang sa kabataan, kaysa hindi lamang mapaktan, nag-aabot ang kalalakan. Sa virus na pinuso ay kung sa COVID-19 ka mabiktima, matalahigit ang bilog ng pamilya. Nagsakaroon ng paglingkod, pagdamkit klaseng maayo, tulong sa atong gobyerno, dahil sa pangkamuyo, kapagsalim sa atong Ginoo, ay magkatapusan lamang ang atong nga pagsakripisyo. Halo, pag-anak ko sa virus na piligroso, ay kung sa COVID-19 ka mabiktima, matalahigit ang bilog ng pamilya. Pagpapahuyan-huyan kahilangan bata nakilangan paimong kitong kagsulinan, bibigyan sa palatian, agong malikaw sa kadalangan. Bibigyan ang kabataan sa malala nga palatian. Okay na? Ito na, bilang pagkatapusan na ito na nangadulong sa inyo. Kaya, ang akong pinsal na sa atong Travel. Sarakot ang atong pinsal santang nagapata, no? Kaya daw medyo mahapunan kita karoon, no? Okay na, diri lang na kita gusto ba? Tugtog naman sa mga liwat, no? Sa masunod na Domingo, no? Kaya, ano na kita, no? Siyempre, importante naman nga hindi nato mapiway na sa dito sa atong obligasyon sa rin no karon la city sa gabi la city naman kanay galete kung magpa-ulot ra sa ko basi magpasara ko karon ay kumunga tama gid kabulan sa mga pagsakay la subong tama traffic no muna gusto ko mga temprano pa kami malakad. Okay, madamong salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan. Hindi magkalipat no share and subscribe no. Palihog lang share sa iba, no?
para nga sa kabuhi sa sining aton kalingawan diri sa Pirot Haralista. Okay, maraming salamat. Tayo nga po. Sinyo tayo.